guys, another day is another bless. Pupunta tayo sa ating client. Kaya Rodriguez. 7B ba yan? Matawag na, hindi ko nasagot. Guys, inabot tayo ng ulan. Katatapos ko lang dito gumawa sa aking client. Kaya dito ako nagpasilong ako dito sa may bonsai. Lakas ng ulan, oh. Dito ako sa harap ng aking motor. Papasilong tayo dito. Katatapos lang natin gumawa. Paglabas ko sakto umuulan. Buti na lang hindi pa ako nakakatakbo. Buti hindi pa ako nakatakbo. Umuulan pala. Rider. Dito tayo sa may bonsai. Yan. Diyan tayo. Saktong paglabas ng bahay, biglang bumagsak yung ulan. Napakalakas. Sakto naman nagsuot ako ng helmet. Kaya hindi ako nababasa. Buti na lang may bonsai dito. Hirap gumawa ng pera, guys. Pero tiyaga-tiyagaan lang.
Patitilain na lang natin yung ulan. Saka tayo aalis. Hirap talaga maghanap ng pera. Hirap pala gumawa ng pera, guys. Tiyaga-tiyaga lang. Dito ako sa may DF Parañaque. Gumagawa ng pera. Titila-tila na tong ulan na to. Dito ako nagtago. Diba? Dito ako diyan ako gumawa. Sa bahay na yan. See? Dito ako sa BE Parañaque. So wala nang ulan, guys. Tayo babiyahe na.